Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sabgon ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasa sa mga gising pa ngayon dahil nga sa kanilang trabaho. At isa sa mga binabati ko lagi, yung mga driver po natin, mga Grab drivers yan. Magandang gabi mga angkol, no? Nasa biyahe, ingat po kayo. Siyempre mga taxi driver, yan. Laging nakatutok sa atin. Trailer truck driver, yan. Hello po sa inyo. Sino pang wala? Lalamove driver, mga security guard na nakatutoy sa atin, no? Marami pong salamat, no? And nasa tamang radio station po kayo. 90.7 Love Radio. At syempre, ito po yung napag-usapan po natin kanina, no? Tungkol po sa mga ginagawa mo na mga pagbabago sa pagpasok po ng bagong taon, no? Year 2024, alam na natin yan mga kabisyo na lagi tayong may mga babaguhin siguro. O kaya yung mga naisip natin na pwede nating gawin na hindi natin nagawa noong 2023. O at maganda pong simulan po natin yan mga kabisyo, no? Pangalawang araw pa po ngayon at sa tingin ko napaka-importante. Oo, kasi ako yung tipong tao ba na mawawala ng gana pag may pagkakamali na sa may bandang ano siguro, mga ilang linggo siguro. Pero yun yung sinasabi natin, no? Strike while the iron is hot, no? Nandyan pa yung kugi, no? Nandyan pa rin yung force, pressure na kailangan kang magbago, no? Hindi naman siguro lahat para sa'yo. Siguro yung katawan mo, isa siguro yan. Kasi nung last year, nakalimutan mo yung sarili mo. Lagi ka na nagtatrabaho, nagkakasakit ka lagi. Kaya yun ang posibleng pwede mong gawing pagbabago. Yan, maraming mga bagay na pwedeng gawing ngayong taon, no? Adunay daghang mga butang, buhato nato karon tuiga. At eto po yung nakita natin, no? Eto, pagpaplano ng layunin. Yan, magtakda po tayo ng mga layunin at plano para sa taon na ito. Ako actually, meron na akong mga plano eh. Hindi naman ibig sabihin na pag sinabi mong plano, talagang sure ball mo na yung gagawin, ha? Hindi naman ganon. At least kahit papano may nakaplano po tayo. Pag hindi po matuloy, may iba namang, meron ka namang sandalan, no? At least meron kang layunin, may goal ka kung baga. Ayan, halimbawa, no, sa iyong personal, sa iyong profesional o pangkalusugan, ayan, dapat may konkretong mga hakbang na gagawin mo, ha? So, yun ang lagi kong sinasabi, habang maaga pa, gawin mo na ngayon. Siyempre, eto nga, malapit na ang Valentine's Day. Siguro hanggang ngayon, malapit nang matapos yung... Maghapit na ka malapos kalendaryo. Ilang taong ka na ba ngayon? 30? 31? Next year, 32 na. Lapaw na kas kalendaryo. Ayan, subukan ang bagong mga activities, no, para sa iyong kalusugan siguro, ha. May mga iba't ibang mga paugnat sa kusog. Kumbaga mga esports ba na pwedeng salihan. Ayan, pwede kung kaya, ha. Huwag mo na pilitin pag hindi na kaya, ha. Kaya mukat. Ayan, pwede din siguro, no, yung mga education, no, pagsasanay at edukasyon. May mga online courses yan siguro na pwede mong gawin, kabisyo. Ayan. Meron pa po yung mga paghahanap po ng bagong kasiyahan. Siguro nakalimutan mo yung mga hobbies mo, yung pagbibisikleta. Kaya pagbo-boxing. Pag medyo may edad ka na, pag-susumba. Yung mga nagsusumba, pa-keyboards yan at may sariling uniforme. Usually yan, yung neon color. Malaki yung buyon. Hindi naman lahat siguro. At eto pa, yung mahilig ka naman sa pag-aalaga ng kapaligiran, no? Pwede kang sumali siguro, makilahok sa mga programang pangangalaga sa kapaligiran para magkaroon ka rin naman ng ibang mga pananaw sa buhay. Eto, napaka-importante ito mga kabisyo. Pagpaplano ng pera. Siguro sa ngayon, naubos na yung pera mo. Kaya ngayon, plano ka na naman plano.
kung anong po pwedeng gawin, no? Magplano ng iyong budget at mag-impok para sa iyong kinabukasan, no? Yung plano mo naman, yung mga savings mo naman, para po na sa mga kaugmaon para sa inyong future. At sinasabi po natin, yung iba din dyan na magtrabaho, trabaho. Wala nang iba, wala nang ibang ginagawa, di ba? So, nagkakasakit na. Ayan. Pero importante yung pagpaplano sa pera. Mag-ipon po. Ako, mag-iipon na. Simula na naman tayo nag-ipon ngayon. Oo, pero minsan, pag meron kang, inaalala ko lang ito, kabisyo, yung alkansiya. Yung alkansiya, nakawayan, naalala mo ba yan? Ayan ang nilalagyan natin dati, no? Ayan, pag wala ng pera, dinuko na natin. Tinutuslok-tuslok natin, no? Kuhit-kuhito natin yung butas ng kawayan para makuha yung pera. Pambihira naman. Para saan mapunta yung pera? Pag-inom ng tuba. Ay, nako. Nako na, ang dami po mga kabisyo, no? Nasa iyo po yung pwede mo pong gawin at ang bilis po ng oras, no? Nako, at wala na po tayong oras. Marami pong salamat sa iyong walang sawa pong pakikinig, panonood ng FB Live dito sa ating programang Totoy na Love, 9 p.m. hanggang 12 midnight, simula Lunes hanggang Biyernes. Daghan kayong salamat sa mga sumusuporta at sa mga darating na araw. At akabalo, no? Ikaw din. Ikaw na pwedeng magsalita dito. At maririnig din ang inyong boses, no? Ang saya-saya niyan. At hanggang dito na po. Magpapaalam na po si Totoy Bato. Ingat po tayo mga kabisyo. Dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Metro's #1